Good morning, this is Bible Baptist Believers TV and welcome all sa ating daily morning Bible verses. Ang ating daily Bible verses ngayong umaga ay Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Sabi po dito mga kaibigan sa Biblia, seek ye first. Uunahin po natin ang Panginoon. Uunahin po natin ang kanyang kaharian at ang kanyang kabutihan ay ibibigay lamang ng Diyos. Meaning sa buhay natin bilang isang tao, sa buhay bilang isang mananampalataya, sa lahat ng bagay ay uunahin natin ang Panginoon. Sa isang linggo, binigyan tayo ng Diyos ng 7 araw. And the question is, have you ever give time to God? Nagsisimba ba tayo tuwing linggo? Nagdarasal ba tayo araw-araw? Nagbabasa ba tayo ng Biblia? Itong simpleng bagay na ito ay ikinalugod sa harap ng Panginoon. Minsan sa tao ay inuuna natin ang shall be added. Minsan iniisip natin kung ano ang idaragdag o ibibigay ng Panginoon at hindi natin inuuna ang Panginoon. So seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.